Good morning, guys. Good morning, everyone. I'm up again today and I'm going to vlog. Guys, mag-unboxing tayo ngayon. First time mag-unboxing. Yung nabili kong guys, hindi ko pa nakipakita yung nabili kong hover, yung vacuum cleaner nung isang araw. So, hindi pa nabubuksan guys. So, bubuksan ko ngayon. Ito siya guys, yung nabili ko. Yan na yung binili ko, yung tig 119 guys na hover. So, i-unbox natin ngayon. Tingnan natin. Hindi ko pa natatry. Ita-try natin guys. So, we're gonna unbox this. Kuha ko ng kutsilyo guys. Actually, gusto nang buksan ng housemate ko. Sabi ko wag muna buksan kasi unbox ko. I-vlog ko siya. So, ito siya guys. So, we're gonna open and see. Hindi ko siya kinuha ng guys, ng insurance. Kasi magbabayad ka pa ng extra. So, pag nasira, di nasira. Guys, kasi yung isa, yung tig 69 ba yun or 79 na ako na-worried ako baka isang gamitan lang tapos wala na. Sira na. So ito guys, ito yun yung binili ko guys. So ayan yun. Kulo ng bahay namin. Ang daming ang dami siyang nasa loob. Di off ako ngayon guys, one day off. So, mag-hover ako ngayon kasi dumi-dumi na yung kwarto ko kasi puro carpet sa taas guys. So, kailangan na namin mag-hover, lalo na sa may hagdanan, dumi-dumi. So, oh my God, kaya pala mabigat kasi ang daming materials pertes. Ayan siya guys, So, mahaba yung hose niya guys. Ayan So, ang problema, paano ko ikabit ito? Ayan guys, May tubo siya. Parang isa lang yung tubo niya guys. Pero mahaba yung niya, ito niya. Mahaba yung hose niya. Tapos ito yung pang-sucking. Ito yung another pang-sucking guys. Ayan Ayan. Dalawang klase siya guys, yung pang-suck niya. Ay, hindi! Tatlo! Tatlo siya guys! Ayan siya guys, yung malaki, yung pang-suck. Tapos may medyo, may maliit. Ayan siya, tapos ito, yung sa mga gilid-gilid para makuha lahat. So, tatlo ang pang-sucking niya guys. Tapos, ito na guys, yung kabuo, yung cute siya guys. So, ito yung binili ko guys. Ito yung napili ko. 119 siya. So, bali, 119.99. So, bali, 120. So, ayan siya guys. Okay na rin siya. Sana will last. Sana magtagal. So, ayan siya guys. Masakit ang likod ko. Taas natin. Mababa siya. Ay, kokya. Wala yung mga housemate ko guys. Nasa trabaho sila. Ako di off ako one day ngayon. Kaya. So, ayun siya guys. Yung hover na nabili
Hindi ko alam kung paano ko assemble ito. So, itra-try kong assemble guys kung ano ba. Kung pwede. Aray. Kailangan kong umupo guys kasi sakit sa likod. Kita nyo guys. So, yun. Na-assemble natin. I-assemble ko siya guys. Paano ba ito? Tapos ito yung wire niya guys. Mahaba kaya yun? Gano'n kahaba? Uy, mahaba siya guys. Mahaba yung ano niya. Ang ibang cover guys, yung kagaya sa apartment namin, ang iksi yung wire, kaya kunti lang iksi lang maabot. Ito guys, haba yung wire niya. So, malayo ang maaabot niya. So, paano ba ito? Paano ka? Guys, di ko alam. Paano ba? Parang dalawa yung ano niya guys. Parang dalawa yung head. Oh, double purpose siya. Dalawa yung head guys. Anong pagkakaiba? Bakit dalawa? Bakit dalawa siya? Constant power. Tingnan nga natin. Bakit dalawa? Why is 2? Hindi naman sinabi dito na dual. Dual function. Multicyclonic. See, multicyclonic bagless cylinder battery. Pero bakit dalawa? Anong lalagay ko dito? Dalawa yung head niya guys. Oh, isang ano parang ahas. Para siyang snake. Ano ba to? Bakit dalawa? Galing ah. This is good. And with somewhere. Box. From UK guys. It's from UK. Made in UK guys. Ano ba ito? So, dalawa yung ano niya, two double purpose. Try natin guys. Ano ba ito? Kung hindi, aywan na lang. Kita nyo guys? Ano ba ito? I don't know how to use it. Oh my God, paano ito? Paano i-click? Paano siya guys? Pag nasira ko ito guys, my God. Hindi na pwedeng ibalik. Hindi ko alam guys. Paano yun? Guys, di ko alam. Ko alam ikabit. Oh, right. Kapit ko guys. Eh, na-click ko. So, click in pala. Mura na guys. Imagine, oh, double purpose siya. Dalawa yung head niya. So, ito pang, ano siya, very flexible siya, oh. So, i-try natin guys. So, ano ba? Ha? Para saan ito? Isa lang ito guys eh. Paano ba gamitin ito? So saan ito?
Yun. Instructionist. Di ako alam. This is started. Telescopic. Telescopic pala ang tawag dito guys. Telescopic. Ito. Turbotol. Ito naman, combination floor head. And ito, accessory, hose, and handle. Okay. Pero paano to? Hindi ko, dapat nilagay ko yata muna to eh. Or it's up to you kung gusto mong gamitin to. Paano ba? Oh! Like that! Oh, God! Click ko na siya, guys! Okay. Switch natin. Saan ba ang switch nito? Switch natin, guys. Try natin guys. Try natin kung mag-work. So na-assemble ko na siya guys. So ita-try natin kung it will work. Hey guys! Video! Success! Wow, ganda! Ay! Ano yung plastic? Nagbara guys kasi nakuha ko yung plastic. So kailangan kong tanggalin yung plastic. Ano yan? Nakuha ko yung plastic. So ayaw niyang mag-ano. Maganda to guys kasi bubuksan mo lang tapos tatapon mo kaysa yung ano guys. Yung may bag. Kung minsan walang nabibiling yung bag para palitan. So, mas okay to. Oh, shit. Ano tayo? Ayun, nasak ko siya, guys. Ay! Hindi pa gamit. Basag na. Sisira ko pa yata guys. Sabit ko siya. Sabit ko siya. Woo! Okay na ba siya? God, hindi siya nakabalik ng maayos. Masisira ko siya. Guys, malat.
Hindi siya naka... Oh guys! Hindi ko alam kung paano ito ibalik guys. Balik ko siya. Very siya guys, delicate. Nakakatakot gamitin. Baka mabasag. Hindi ko kunaha yung warranty niya guys kasi ay yung hindi ko na ng insurance kasi what's the point? Oh. Ayun. Okay. Okay na siya guys. Balik natin. Okay. Tabi ko muna yung mga plastic guys. Baka masakto naman. Okay, try. Yay! Next time. Ang galing, siya guys. Malakas yung sanction, sanction niya guys. Malakas, very strong. Very powerful yung niya, yung pagsak niya. So, ganda siya. Ayan o. So, I hope it will last. Kasi medyo mahal din yan ha. So, ayan siya guys. Hoover. Ayan. From Yoki siya guys. So, that's air straight. Pat! So, yan siya guys. Yan o. Yan yung box. Okay guys. Oh, success. Ganda. Maganda siya. So, mahuhubor na namin yung mga mga carpet kasi ang dumi-dumi. So, first time ko mag-unboxing guys. So, ayan o. Sana sana may ibigay si Santa para may i-unbox ulit. Sana may sana magpadala si Santa ng regalo naman para may i-unbox tayo. Bikini men. Kahit sa birthday ko na lang sana. Kahit okay na yung Pasko, wala. Sa birthday ko. So, ayan na guys, yung Hoover. Okay, see you guys. See you next vlog. Merry Christmas to everybody. Bye-bye. Don't forget to like, comments, and subscribe and click the bell button para updated kayo sa next new coming video. See you guys. See you next time. Bye-bye. Merry Christmas.